pag-support na po yung channel natin sa mga hindi pa nakapag-subscribe yan. Siyempre maraming salamat sa mga laging sumusuporta sa ating channel. Ayun. Punta po tayo sa Bani Pangasinan mga boss. Start po tayo ngayon. So tinanghali tayo kasi may pinagawa ko pa kayong mga tools. So hindi ko nakalimutan kong ipagawa yung mga tools natin. So kanina ko lang pinagawa. Kaya anong oras na tayo makakalis? So 10, mag-alas 11 na ba? 10? Alas 11 na pala mga boss. So alanganin na tayo. So sa Bani Pangasinan po tayo pupunta. So ready lang namin yung mga material, yung mga gamit natin. Okay. Ano, shout out kay Ma'am Linisita. Dito na. So nagdala na rin ako ng ano, ito yung hindi ko na dala nung pumunta kami. So ang ginawa namin, hinati na lang namin kasi hindi naman nakasya dito sa pick up. So yan yung kulang nung nag-deliver tayo ng materyales. Tapos nagdala na rin tayong kornisa, tapos pang masilya, tapos mga gamit sa pagpintura. So andyan na. Andyan na lahat. Tapos mga gamit nila. So andyan na. So punong-puno yung ano natin mga boss. Punong-puno yung pick up natin. Okay, dumating na rin sila misis. Sinundo ko kagabi. Siguro baka sa daan na lang tayo kakain. Langanin na kasi. Yan, shoutout po sa mga laging nanonood sa mga vlog natin. Okay, so yung 3D model po nung gagawin natin dito, so ipapakita ko po mamaya. Okay, tara na mga boss. Let's go. Okay, daan muna tayo dito sa Kamiling Project mga boss, Malakampa. So tingnan natin. Check muna natin mga boss. Okay. Okay, so ito na yung gawa nila mga boss. Update. Okay. So ayan, tilakpan na natin mga boss. Tilakpan na natin yung PVC. So ito, kukubaran pa natin ito pag nakakatakpan. So pababa, kukubaran pa natin yan. Okay na. Ayos. Kahit tag-isa lang yung putok. Oo, tag-isa lang kasi mabaon na yan. Dito lang, basta mag-ano kayo dito. Doon sa may pinaka-kon mo. Hindi, doon sa gilid. Pinakagilid niya para may persa. Okay. So masyado ng overkill kasi mga boss yung hanggang. So pag ganyan halos magkadikit yung putok nila. Dito yung concrete nila natin na niligan. So sinabi ko isa na lang kasi mahaba naman, 3.5 yung babaon dyan. So matibay na yan. Baka lalo lang madaling matanggal pag ganyan magkadikit sila. Okay. So update, so cob design dito, cob design dyan, tapos hallway, tapos minibar dito. So may counterbar tayo dito, tapos kitchen. So yun po yung design yan. So pinakita ko na rin doon sa last video natin yan, yung 3D animation nya. Okay, ayos. So dito, cob design lang. Okay, tara na mga boss. So tinawag ko si pare PJ para may kasama kong uwi. Mahirap ta kung maplatan tayo, wala tayong kasama sa daan, malayo-layo pa naman. Okay, let's go. You are my sunshine. Okay.
Okay, kain muna tayo rito mga boss. Sa Leonas Grill Restaurant sa Pangasinan na to. Tara. Bani. Yes, good afternoon. Yeah. Saan ba pwede? Ano gusto for aircon o ordinary? Dito na lang para kan. Mas fresco. Pwede bang pag-isign ito? Pag-isign nyo. Okay, may set 2 dito mga boss. Bodal Fight Bilao set 2. Inihaw na bangus, inihaw na liempo, chicken adobo, beef broccoli, shrimp, pakbet, ensaladang Pinoy, egg drop soup, plain rice. So yun yung mga kasama. So yun ang kukunin natin. So anim tayo, 5 to 7 packs itong kunahan natin na set. Okay, pwede magugastahan kamay. Saan banda? Ayun, meron dito. Yan ang mga boso. Yung babanata natin. Anong oras na? Alas 2. Tayo tayo. Ano dyan? Sila buksan. Ito madagang gano'n. Tambotak, magano'n ka tayo. Diba niya? Okay, ano. Iniwan na ako ng mga kasama ko. Nabusog lang sila, umalis na. So, mamaya lakad na rin tayo. Pahinga lang tayo ng konti mga boss. A few moments later. Salamat. Let's go guys. Tara na mga boss. Biyahe ulit tayo. So malapit-lapit na tayo mga boss sa pupunta natin kasi nasa Bani, Pangasinan na tayo. I know you all had a great day and then productive. Okay, dito na tayo mga boss. Ayan na, shout out ka Ma'am Lunesita. So ayan, ito yung bahay na gagawin natin. So ceiling tapos pintura. So yun muna yung papagawa nila. So pag-isipan pa daw nila yung ibang papagawa habang gumagawa tayo rito. So nakapag-deliver na rin ako ng materials dito nung nakaraan. Apo. So dito mga scaffolding natin. Apo. Apo. Well, good afternoon, dati kami. Madali tao. Nakilamay kami, sos. Laming istimulay na. Ilay mo tayo. Okay na. Ade lang. Okay, so they're ready na nila yung mga scaffolding. So ito yung bahay na gagawin natin. So ceiling tapos pintura sa interior tsaka sa labas. So yun yung gagawin natin dito. Okay, so pakita ko muna bago natin simulan para alam niyo yung itsura niya pag bago natin gawin. So ito yung salas nila. So dun sa design natin, dun sa 3D model. So may naglagay ako ng hallway dito. Tapos dito yung salas nila. So may konting hallway dito, diretso. Tapos dito, ito yung dining nila. Tapos may bar counter dito. Tapos kitchen. So ayan, may design din dito. Tapos yung mga kwarto na ito mga boss, mga karinong ginagawa natin, cove design.
So yun yung gagawin natin sa mga kwarto. Tapos dito sa hallway, so dito sa may hallway meron din akong ginagawang single drop dito, tapos may group din. Yan, so may group dito. Tapos may kusina pa sila rito. So drawing ko na rin yung kusina nila. Pati yung mga cabinet na drawing ko na rin. So kompleto na, pat nakapintura na rin yung drawing ko. Tapos may mga ilaw na siya para makita nyo kung ang itsura niya pag natapos. So dito may cabinet din dito. Tapos naka single drop yung kisame natin dito. Naka single drop siya. Tapos may kanal dito. Yan pa diretso dyan. Okay. So may dalawang CR. Tapos yun yung kwarto, room 1. Tapos dito yung dalawang room 2 tsaka room 3. So meron doon. Tapos dito sa dining natin, so meron din akong ginilagang kanal dyan. May kanal dyan. Naka-cove design dyan. Tapos doon sa baba ng cove design, may kanal siya. Tapos andun yung mga ilaw natin na pinlight. Okay, so bago nating umpisan, gusto kong makita yung 3D animation niya. So play muna natin yung 3D animation mga boss. Okay, so andito na yung ibang materials natin. So yung ceiling rose na pupunta sa salas, yung maliit. Tapos yung sa may kusina, yung malaki. So may design kasi yan na nababagay dyan mga boss. Tapos yung kornisa, nagdala na rin tayo rito. So MD na kornisa, yung model na MD, tapos yung 45. So kulang pa yan. So sa Lunes, magdadala tayo dito. Mga kulang niya. Tapos yung mga pangmasilya, so andito na. So mga skin coat andito. Tapos yung mga gamit natin sa pintura, saan yun nilagay? Doon. Junting. Yeah, sa pintura yung mga brass mga ganun. So ayun. So andito na rin yung mga gamit natin sa pagpintura. So gumawa na tayo. So ito siya. Ito yung isa, yung liha. Tapos andito yung iba, yung mga paintbrush, pati basahan, roller, yung pang sand, ayan, pang sanding, baby roller. So andyan na sila, kompleto na. Okay. Medyo malaylaya kasi itong biyahe, kaya nilagay ko na yung ibang materials dito. Maunti na nating maipunta. So next week magdadala ulit ako ng materials para sa project natin dito. Okay, alas 5 na mga boss. Ayan o, tingnan natin yung pagliliguan nila. Ayan, unlimited na tubig ito mga boss. Unlimited tubig. Ayan o. Oh, unlimited o yan. Unlimited na yan ha. Oh, meron pa nga doon o. Hala dyan, Uncle. Balay kalday. Ay, sana all. Sana all. Sawali. Nakasawali no. Social yung mga ano dito ah. Abak daw balay ni tulong. Ay, naramid naman agsasarno ko sa ata. Okay na. Social yung mga kambing dito. Magdanan pa sila. Naka-steel matting pa. Doon sa kabila yung figure eh, ang ganda rin. Ano? Eh, mapakita ko na, ayan o.
Ganda ng ng piggery nung ano, bahay ng baboy. Ganda ron. Tapos ito yung kambing. Bulog na kasi, din pa ito. Parang ano, sosyal. May hagdan pa sila. Oh, lalaking kambing oh. Lalaki. Parang yung mga kambing ko rin. Ganito yata yung kambing ko. Jar! Ganito yung kambing ko. yung inalagaan mo. Ganito ba yan? Lalo mag-gigi ka lang. Mas mataba yung sa inyo. Boer. May rating sa leg. Ang halay yun? Boer. Boer. Ay, tabi ka tatag na kanik katan. Ay, tao. Oo. Mag ganun din. Parang ganyan din pero walang sungay. Tapos may rating sa inyo. Ay, yun. Oo. Gusto na eh. Yun lang basta. Ajay kat, Boer. ajay ng hangapuron. Ajay man, upgraded doon. Ayun, parang ganun pala. Ayun, parang ganun daw yung ano ko. Yung kambing ko. May black. May black. Kulay black. So malalaking lahi yung ano, pinapalagan ko kay GR eh. Ay, ta ka nag... Boer. Yung lahi. Yan, ganyan. So ang laki. Ano, ganda ng kulungan nila oh. Ayos. Ang ganang 100,000 man na ito. Anak sa saro naman. Ha? Kinunana. So maganda pa itong ano eh. Bahay ng kambing guys, yung kubo-kubo na ginagawa natin doon sa bukid eh. Painom si baka. Ito naman yung piggery. Ang ganda ng bahay nila. Sana all. Sosyal. Huh? Nabit na tayo kita. Tangin sa lang kita. Ayos ah. Ano. Ano. Ayos. Tao eh. Nilagay ka niya na may sita nga dahil. Kalding yung lahan ko na na. Ang dami pala silang kambing dito, marami silang alaga. Pati mga manok na pangsabong meron. Trabaho. Meron dito na yan. Gidado tawag pa. Unag. Ah, meron pa doon. Ayun oh. Ang dami. Ang dami nila. Ang daming kambing. Ano? Malalaki rin, malalaki. Nitib digit boss. Kita. Malalaki pa rin, no? Dati bulog nagta. Agita lang, baka 5 milan. Agit atin nang isip nga ito kandayay. 5 mil may saan. Yung may, nag-chat na. Ang kilawin na na. Ano? Dirty ah. Ayun. Ate na, mabalik agad na rito. Oh, pwede kayong umiga dito pagkatapos kumain. Ayan. So, higa rito. A few moments later. Okay, so yung mga boss. Iwan na natin sila rito. So, naituro ko naman na yung mga gagawin nila rito. So, i-update lang natin ito sa next week. So, babalik tayo next week dito. Magdi-deliver ulit tayo ng mga materyales. Okay, so ayan, shoutout dun sa mga subscriber po natin dyan, mga solid subscriber. Siyempre, sa mga laging nanonood ng video natin. So, mag-comment na rin kayo mga boss. So, malaking tulong po yan sa channel natin. Mag-like na rin po kayo. Okay, so hanggang dito muna yung video natin mga boss. Ingat po tayo lagi at God bless.